Ako kasi noon, muntikan na ako mag-post, no? Muntikan na mag-post na ikaw, tas tatag pa yung pangalan, diba? Lalong-lalo na nung may kamaliang nangyari. Charot! Inere ko lang naman yung secret file namin dalawa nang hindi nyo nalalaman. Charot! Charot! But that was so long ago. Bata pa ako noon. Yes, ina-attribute talaga natin sa kabataan natin. Oy, excuses. Hindi, pero kidding aside, Kabisyo, may mga nagagawa talaga tayong mga bagay na hindi naman natin gustong gawin dahil lang sa bugso ng damdamin, dahil galit tayo, naiinis tayo, naiirita tayo. Yan yung mga nangyayari after a breakup. Kaya, Kabisyo, kung sakali man na pakiramdam mo, gusto mong burahin, gusto mong mag-post tungkol sa ex mo na sinaktan ka, niloko ka, or whatever, basta tatandaan mo, lahat ng desisyon mo may kaakibat na consequence. Dapat handa ka sa magiging consequence na ito. At walang mabuting nangyayari sa taong puro galit lang ang pinapairal. Yan. Tandaan mo yan, Kabisyo. Kaya kung sakali, dun ka na lang sa mabuting daan. Bakit mo kasi iiyakan kung kaya mo namang palitan? Diba? Pwedeng magbura, tapos palitan mo agad ng bago. Ganun. Charot with harot. Anyway, I feel na itong si Eduardo Ronquillo na nakikinig ngayon, ayan, lagi sigurong may bago to. At lalong-lalo na ito sa grabe, isa sa mga pinakapogi, pinakamatipunong piloto ng Cebu Pacific, nakikinig ngayon, si Mel Bonoan. Sana mag-ingat ang mga babae sa'yo. Charot! Ingat ka sa biyahe. At mag-ingat din sila sa'yo kasi sagad ka raw umibig. Sa bagay, sabi nga nila, masarap daw magmahal ang piloto dahil dadalhin ka daw sa langit. Charot! Pinarot! Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya, kapiling mo na ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rakitera.